Hello guys, our topic at this moment is entitled, History of Security Profession. We will discuss in chronological order about security or protection carried out during the primitive period, security before and after the death of Christ era, and the Philippine setting of private security. Please stay tuned because we will learn so much in this tutorial. Before anything else, I welcome you to my YouTube channel, Extreme FYI Vlogs. Go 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 go! Hi guys, mga kayeye, mga katrofa at mga ka-59. Muli naririto na naman po ang inyong lingkod, si Papa Dudes, also known as Kuya Manong, upang magbigay ng dagdag kaalaman tungkol po sa kasaysayan ng propesyon ng seguridad. Sisimulan po natin ito mula sa sinaunang panahon, sunod po bago po ang kapanganakan ni Kristo hanggang sa matapos ang kamatayan ni Kristo. At sa huling bahagi, pag-usapan din po natin ang makasaysayang tagpo ng Philippine Security o seguridad dito po sa Pilipinas. Kaya wag po kayong bibitaw. I would like to welcome you to my YouTube channel, Extreme FYI Vlogs. Go, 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 go! A few moments later. Security during the primitive era. Seguridad noong sinaunang panahon. During the prehistoric times, man has realized the need to protect and secure himself from his enemies, his environment, and from wild animals. Noong sinaunang panahon, napagtanto ng tao ang pangangailangan na proteksyon at seguridad sa kanyang sarili mula sa kanyang mga kaaway, kanyang kapaligiran at mula sa mabangis na mga hayop. He invented stone weapons, produced fires, stayed in caves, built tree houses, fences or dwellings in the middle of the lake or rivers for protection and security. Nag-imbento siya ng mga sandatang bato, gumawa ng apoy, nanatili sa mga yungib, nagtayo ng mga bahay sa puno, mga bakod o tirahan sa gitna ng lawa o mga ilog para sa kanilang proteksyon at seguridad. Security before the birth of Christ. Seguridad bago ang kapanganakan ni Kristo. Thousands of years ago, some form of law can be traced back to the dawn of civilization. Libo-libong taon na ang nakalilipas, may ilang anyo ng batas o pagpapatupad ng batas na matutuntun sa pagsibol ng sibilisasyon. "4,000 years before the birth of Christ, in the Nile Valley, man knew law enforcement, which is security. Apat na libong taon bago ang kapanganakan ni Kristo, sa Nile Valley, may batas na ipinatutupad sa mga tao para sa seguridad. The Chinese, Greeks, Hebrews, Persians and the Roman empires are complete with historical background of security. Ang mga Inchek, Griego, Hebreo, Persiano at Romanong imperyo ay puno ng makasaysayang karanasan ng seguridad. Security in the Christian era or after the death of Christ.
Seguridad sa panahon ng Kristiyano o pagkatapos ng kamatayan ni Kristo. In the Christian era or after the death of Christ, the watchman, forerunner of the security guard, was known in the Old Testaments. Sa panahon ng Kristiyano o pagkatapos ng kamatayan ni Kristo, ang bantay, ninuno ng security guard ay nabanggit na sa lumang tipan. Psalm 127, Except the Lord build the house, they labor in vain that built it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Awit 127. Maliban sa itinayo ng Panginoon ng bahay, walang kabuluhan silang nagsisigawa na nagtayo nito. Malibang ingatan ng Panginoon ang kabayanan, ang bantay ay gumising ngunit walang kabuluhan. Isaiah 1:6, For thus hath the Lord said unto me, Go, set a watchman, let him declare what he sees. Isaias 1:6, sapagkat ganito ang sinabi ng Panginoon sa akin, yumaon ka, maglagay ka ng isang bantay, ipahayag niya ang kanyang nakikita. Ezekiel 3:6, But if the watchman see the sword come, and blow out the trumpet, and the people be warned, if the sword come and take any person from among them, he is taken away in his iniquity. But his blood will I required at the watchman's hand. Ezekiel 3:6, ngunit kung makita ng bantay ang tabak na dumarating at hipa ng pakakak at ang bayan ay maabisuhan, kung ang tabak ay dumating at kunin ang sinumang tao sa gitna nila, siya ay maalis sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay hingin ko sa kamay ng bantay. Security and law enforcement appeared to be military troops. During the time that countries were governed by royal families, military bodyguards or guardsmen picked from elite troops comprised of the household troops assigned to royal families. Ang seguridad at ang tagapagpatupad ng batas ay tila mga hukbong militar. Sa panahon na ang mga bansa ay pinamamahalaan ng royal families, mga bodyguard na militar o guardsmen na pinili mula sa elite na tropa ang bumubuo ng household troops na nakatalaga sa royal families. Famous among them are the Praetorian Guards of ancient Rome or Roman soldiers, Mamluks of Egypt, and the Swiss Guards at Vatican in Rome. Sikat sa kanila ang Praetorian Guards ng sinaunang Roma o mga sundalong Romano, Mamiluks ng Ehipto at ang Swiss Guards sa Vatikano sa Roma. World War I and Civil War from years 1800 to 1900 and Second World War. Pandaigdigan at panloob na digmaan. Security against external or internal aggression is the primary concern of nations during war. In other words, it is the national security. Ang seguridad laban sa panloob at panlabas na pagsalakay ang pangunahing alalahanin ng mga bansa sa panahon ng digmaan. Sa madaling salita, ito ay ang pambansang seguridad. Historical setting of private security in the Philippines.
makasaysayang tagpo ng pribadong seguridad sa Pilipinas. During the pre-Spanish era, the so-called aliping namamahay served as watchmen or protector of the ruling nobles, laicans or datas in their respective barangays. Bago tayo masakop ng mga Kastila, ang tinatawag na aliping namamahay ay nagsilbing bantay o tagapagtanggol ng mga nagaharing maharlika, lakan o dato sa kani-kanilang barangay. During the Spanish era, the Guardia Civil maintained peace and order in the town proper under the supervision of the alcalde mayor or alfairs. Noong panahon ng Kastila, tinanatili ng Guardia Civil ang kapayapaan at kaayusan sa kabayanan sa ilalim ng pangangasiwa ng alcalde mayor o alferes. During the American era, the constables were tasked to maintain peace and order in the whole town, barangay or sitio. They were the predecessor of the Philippine Constabulary. Noong panahon ng Amerikano, ang mga constables ang inatasang panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa buong bansa, barangay o sitio. Sila din ang kinahalinhan ng Philippine Constabulary. During the post-Japanese era, watchman was pioneered by the turbaned Indian National or Bombay guarding a particular building or commercial establishment. Noong panahon matapos tayong masakop ng mga Hapones, ang bantay ay pinasimunuan ng nakaturban na Indiano o Bombay na nagbabantay sa isang partikular na gusali o komersyal na establishmento. Due to this scenario, some business-minded countrymen initiated to establish detective and protective agencies because this is a lucrative business. And this started the flourishing of different security agencies in the country. Dahil sa senaryo na ito, nagsimula ang ilan nating kababayan na may pag-iisip sa negosyo na magtatag ng mga ahensyang tiktik at proteksyon dahil ito ay kumikitang negosyo. At dito nagsimula ang pag-usbong ng iba't ibang ahensya ng seguridad sa Pilipinas. In the 1950s, the private security agencies and guards were under the control and supervision of the municipal or city mayor. Noong dekada ng 1950, ang mga private security agencies at guards ay nasa ilalim ng kontrol at pangangasiwa ng mga alkalde ng munisipyo o syudad. Any civilian could be employed as security guard without undergoing training at all. The only requirement then was a mayor's permit where he is posted. Ang sinumang sibilyan ay maaaring magtrabaho bilang security guard na hindi sumasailalim sa pagsasanay. Ang kailangan lang noon ay mayor's permit kung saan siya nakapwesto. The history of PADPAO. Ang kasaysayan ng PADPAO. PADPAO means Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators. Ang ibig sabihin ng PADPAO, Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators. PADPAO was organized on May 17, 1958 at Savory Restaurant in Manila.
First PADPAO president was Colonel Alfredo D. Vargas. First PADPAO secretary was Captain Benedicto G. Mendez. Ang PADPAO ay inorganisa noong Mayo 17, 1958 sa Savory Restaurant sa Manila. Ang unang pangulo ng PADPAO ay si Colonel Alfredo D. Vargas at ang unang kalihim ng PADPAO ay si Captain Benedicto G. Mendez. Goals of PADPAO. 1. Establish and maintain brotherly relations among operators. 2. Promote public understanding on security. 3. Assist the government to preserve peace and order. 4. Help secure benefits for the members. Mga layunin ng PADPAO. Una, magtatag at mapanatili ang mga ugnayang pangkapatid sa mga operator. Ikalawa, isulong ang pampublikong pag-unawa sa seguridad. Ikatlo, tulungan ang pamahalaan na mapangalagaan ang kapayapaan at kaayusan. At ang pang-apat, tumulong na makakuha ng mga benepisyo sa mga miyembro. Eventually, PADPAO officers made efforts to establish a law to support the private security agencies and security guards with the help of some members of the Philippine Congress and Senate. Sa kalaunan, nagsikap ang mga opisyal ng PADPAO na magtatag ng batas para suportahan ang mga private security agencies at security guards sa tulong ng ilang miyembro ng Kongreso at Senado. The godfather of PADPAO was Congressman Ramon Bagatsing. The sponsors of Republic Act 5487 in Congress were Congressman Teodulo Natividad and Congressman Rogaciano Mercado, while in Senate was Senator Alejandro Almendras. Ang ninong ng PADPAO ay si Congressman Ramon Bagatsing at ang mga sponsor ng Republic Act 5487 sa Kongreso ay sina Congressman Teodulo Natividad at Congressman Rogaciano Mercado. Sa Senado ay si Senador Alejandro Almendras. Republic Act 5487, also known as Private Security Agency Law, was approved and signed on June 13, 1969 by former President Ferdinand E. Marcos. Ang Republic Act 5487 o mas kilala sa tawag na Private Security Agency Law ay naaprubahan at pinirmahan noong Hunyo 13, 1969 ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Consequently, when Republic Act 5487 took effect, the control and supervision of the private security agencies and security guards were transferred from the mayors to then Philippine Constabulary, which became now the Philippine National Police. Dahil dito na magkabisa ang Republic Act 5487, ang kontrol at pangangasiwa ng mga private security agencies at security guards ay inilipat mula sa mga alkalde tungo sa noon ay Philippine Constabulary na ngayon ay naging Philippine National Police. The PNP SOSIA is the particular office responsible to implement the rules and regulations under Republic Act 5487. SOSIA means Supervisory Office for Security and Investigation Agencies. Ang PNP SOSIA ang partikular na opisina na responsable sa pagpapatupad ng mga tuntunin at regulasyon ng Republic Act 5487. Ang ibig sabihin ng SOSIA ay Supervisory Office for Security and Investigation Agencies.
Hi guys, mga kayeye, ka-59 at katropa. Dito na po nagtatapos ang ating aralin tungkol sa uminog na kasaysayan ng security o seguridad simula noong sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kuya Manong na nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagtangkilik at suporta. Ingat po kayong lahat at God bless you all. Bye-bye! Hi guys. Ka-Yeye, Ka-59 and Ka-Tropa. Here ends our lesson on the history of security from ancient times to the present. Until again, this is your Kuya Manong who thanks you all for your continued patronage and support. Take care everyone and God bless you always. Bye-bye.